Ano si Kian Resort. Kian's Resort. Tingnan natin kung anong meron. Ah. Wow. Pwede namin tingnan. Sige ma'am. Asa dito? Yan po yung rate. Full rate. Full rate. Kasama na itong function. Hindi po ma'am. Separate po. With function hall po. Wow. Magpapatayo ka ng bahay ganito, Nelay. With swimming pool. Ma'am, 7,000 to. 7,000? Pwede na. Okay yung date? Okay, hindi. Oh, pwede na siguro. Pa-reserve na natin to. Wow. Ano po? 70 packs. 70 packs. Pwede na. Oh, pwede na. Ay. Oh, iba pala to. So, focus taas. Ayun. Wow. Hmm? Oh, shit, sarap. Kian's Resort. Okay, meron silang higaan. Higaan or chair. Tapos may CR din sila rito. Okay. Ayan sila. Napaka-press ko dito sa taas. Okay, maganda siya. Oh, sige na. At meron silang grilling dito. Okay. So, I guess, maganda siya, maganda.